tulungan mo po kami. Ikaw ang aming Diyos na pinapupurihan at pinaglulungkuran sa lugar na ito. Mahabag ka po sa amin. Tulungan mo po kami na matuto sa mga salita na aming mapapakinggan sa gabi ito. Patawarin po ninyo kami sa aming mga pagkakasala. At gawin mo po kami nakapagsapat sa lahat ng paglilingkod. Gawin mo ang iyong mga anak na handa. Gawin mo ang mga anak mo na lumalago sa lahat ng bagay, sa kabulungan at sa pananampalataya at sa pag-ibig. Ito po ang aming samudulangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Let us continue. Ipagpatuloy natin ang ating pag-aaral tungkol sa pagiging katiwala ng Diyos. This evening we'll be talking about our talents and treasures. Patungkol sa ating mga kakayanan at sa ating mga talento. It is not my purpose. Pagkatapos nito, ay tumaas ang types and offering ng church. Intention. Hindi ko rin intensyon na pagkatapos nito. Maraming mag-volunteer. That is all good. Mabuti yan. Pero hindi yan ang primary function kung bakit tayo nag-preach. Kapag nag-preach tayo sa church, hindi purpose ng mga ngalal na tumaas ang fund, mapaayos ang building, yung mga mag-aasawa, huwag sila maghihiwalay, magsama sila ng pangmatagalan, mga young people, makatapos, yung mga problema, maayos, lahat yan maganda yan. The primary function kung bakit tayo nag-preach ay yung mga tao, maranasan nila kung ano yung sinasabi ng banal na kasulatan. Pwede kang magbigay, pero hindi mo danas ang banal na kasulatan. Pwede yung mga mag-aasawa, huwag kayong mag-iwanan hanggang kamatayan. Pero hindi nyo enjoy kung ano yung Kristiyanong pamilya. Pwede yun. Pwede nyo maabot yung mga pangarap nyo, pero you are not doing that for the glory of God. At maraming nakatapo sa lugar na ito, hindi sila nagbigay ng maluwalhatian sa Diyos. The primary function of preaching is glorifying God. Kanang ito. That is the reason kung bakit si Kristo namatay. Kung bakit siya inilibing at muling nabuhay. Hindi lamang para luminis yung kasalanan natin. Hindi lamang para tayo makawalang sala. Anong saysay ng lahat ng yan? Anong saysay na ikaw malinis ka sa harapan ng Diyos? Anong saysay na kapag namatay ka, may buhay na walang hanggan ka? Anong saysay mo? Of course, ang lahat ng bagay na yan ay mabuti. Binigay yan sa atin ng Diyos at pinapasalamatan natin ng Diyos sa lahat ng yan. Pero ligtas ka nga, pero hindi ka naman nagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos. Anong saysay na tayo ay naligtas? That is the reason kung bakit namatay siya. On that purpose,
nagturo din tayo ng lesson tungkol sa pagiging patiwala. Hindi lamang basta ayusin yung mga oras natin. Ayusin natin mga oras natin. Hindi lamang basta gamitin natin ang pera natin, magbigay tayo sa church, mag-sacrifice tayo. We have our sacrificial giving. Matuto kayo ng first fruit. Maganda ang lahat ng yan. Pero kung tayo mismo, hindi tayo magiging matibay at hindi tayo seryoso sa pananambahan, hindi mangyayari yan. Ayokong dumating sa punto na dahil mali ang aking motibasyon sa pagtuturo ng stewardship, sasabihin kong walang kapangyarihan ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay may kapangyarihan. Whether paniwalaan ito ng tao o hindi, kailangan lang maging maayos ang isip ng mga tao ng Diyos. Now, ang ating text, Matthew 25, verse 14. Mahaba-haba ito. Matthew 25, verse 14 hanggang 30. Now, mga kapatid, babasahin natin yan verse by verse, and then bibigay natin ano yung kinalaman ng verses na ito sa pagiging katiwala. Tandaan natin na ang pagiging katiwala ay patungkol sa isang nagtiwala, may nagtiwala sa mga taong pinagkatiwalaan. Let us read verse 14. For the kingdom of heaven is as a man traveling into a far country, who called his own servants and delivered unto them his goods. And unto one he gave 5 talents, to another 2, and to another 1. To every man according to his several ability, and straightway took his journey. Then he had received the 5 talents, went and traded with the same, and made them other 5 talents. And likewise he that had received 2, he also gained other 2. But he that had received 1 went and dig in the earth, and hid his Lord's money. After a long time, the Lord of those servants cometh and reckoneth with them. Ang pagiging katiwala, stewardship. Makikita kagad natin doon sa verse 14. May isang tao na tinawag yung kanyang mga alipin at ibinigay niya sa kanila yung kanyang mga ari-arian. Nakikita mo yung pagkagamit niya ng pronoun. His own servants, hindi sa tumawag ng hindi niya alipin. Tinawag niya yung mga sarili niyang alipin. Na ibinigay sa kanila yung kanyang ari-arian. Nung ibinigay yung ari-arian sa mga alipin, hindi nagbago yung pagmamay-ari ng taong nagtiwala. Sa kanya pa rin yung mga ari-arian. That is stewardship. At sinabi ng Bible na ang kaharian ng langit ay kagaya ng isang taong nagtiwala sa kanyang mga tauhan. There were maraming paliwanag tungkol sa anong ibig sabihin ng Kingdom of Heaven. But whatever the meaning ng term ng Kingdom of Heaven, kung iba ba ito sa Kingdom of God, hindi na natin kailangan pagdiskusyonan yan. Because we know, wala nang mas mataas kaysa sa Diyos. Sa Kingdom of Heaven, God is sovereign. Sa paghahari ng Diyos ang pinakamataas. Therefore, ang paghahari ng Diyos ay patungkol sa pagiging mabuting katiwala. Ang paghahari ng Diyos ay patungkol sa kanyang pagtitiwala sa kanyang mga tauhan
At ang kanyang mga tauhan ay dapat maging matapat hanggang sa pagbabalik ng Diyos. Yan ang pagiging mabuting katiwala. Wala akong paki kung saan mo gusto gamitin ang oras mo. Wala rin akong pakialam kung saan mo gustong gamitin ang pera mo. Wala rin akong pakialam kung yung buhay mo, sirain mo. Tandaan natin, pinagtiwalaan lamang tayo ng Diyos. Isang araw, darating ang Panginoon. Pag mamayari ng Diyos ang lahat ng bagay, there are 3 points na makikita natin sa talatang ito. Una, verse 14, there is a man, the Lord called his servants, and delivered unto them his good. Ang Diyos na nagmamayari ng lahat ng bagay. At makikita nyo, pati yung mga pinagtiwalaan niya, pagmamayari ng Diyos. His servant. Alam mo, hindi ka pagtitiwalaan ng Diyos at hindi ka magiging epektibong katiwala ng Diyos kung hindi mo maintindihan na pati ikaw, pagmamayari ng Diyos. Hindi mo pwedeng ipagtiwala sa Diyos yung mga bagay na pagmamayari mo lang kung ikaw mismo kontra ka na ikaw ay pagmamayari ng Diyos. Sabi ng kanta, sabi ng Salmo, bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless His holy name. Kaya ang pagiging katiwala is always nangusap sa attitude ng mga Kristiyano. Pangalawa, verse 15 to 18, mababasa natin. Ang Diyos, yung taong nagtiwala, nagbibigay sa bawat tao ayon sa kanyang kakayanan. And unto one, He gave 5 talents, and to another 2, and to another 1. To every man according to his several ability. Bawat mga bagay na ibibigay sa atin ng Diyos ay ayon sa kaya nating dalhin. At alam yan ng Diyos. Sa makatuwid, hindi ka bibigyan ng Diyos ng bagay na hindi mo kayang palaguin. You see? Alam niya na alam nung taong nagtiwala dito na yung isa mapagkakatiwalaan ng 10, so binigyan niya ng 10. Alam ng Diyos na yung isa mapagkakatiwalaan ng 5 at yung isa lang. Yung isa 2, yung isa lang. At nung bumalik siya, hindi niya inaasahan na yung isa itatanim lang niya sa ilalim ng lupa. Because alam nung nagtiwala yung kakayanan nung pinagtiwalaan niya. Hindi mo pwedeng sabihin na hindi mo kaya. Because God gave according to His several ability. Therefore, kung ganyan ang sinasabi ng Bible, pwede nating sabihin, ang Diyos ay merong ine-expect sa bawat isa sa atin na pinagtiwalaan ng Diyos. Binigyan ka niya ng buhay. Nag-e-expect siya sa'yo, nagagamitin mo ng maayos yan. Ine-expect niya sa bawat tao na maipapanganak sa daigdig na ito, darating sa puntong makakilala sila kay Kristo. At gagamitin nila yung buhay nila para paglingkuran si Kristo. Kasi kung hindi yan ang plano ng Diyos, sana hindi ka na ipinanganak. Binigyan ka ng Diyos ng kakayanan, at alam ng Diyos na yung kakayanan na yan, kaya mong palaguin. Kaya mong mag-increase. Yung kaalaman mo, pwede ka pang matuto. At yan, gustong makita ng Diyos yan. Binigyan ka ng Diyos ng pera. Alam ng Diyos na gagamitin mo yan sa tama at inaasahan niya yan. Ganun din sa oras.
Ganon din sa patotoo. And God is expecting from us. Isipin mo, umaasa ang Diyos na aayusin natin. Kasi nga nagtiwala eh. Kaya isipin mo, nagtiwala ang Diyos sa atin. Iyan ang biyaya sa pagiging katiwala natin sa Diyos. Nagtiwala ang Diyos sa iyo. Kahit minsan may mga taong ayaw maniwala sa atin, pero isipin mo, nagtiwala ang Diyos sa atin. Kaya ang Diyos nag-aabang na ikaw magiging mabuting katiwala ka sa lahat ng pinagtiwala sa atin ng Panginoon. Nabasa natin dito yung 10 nagnegosyo, tumanggap ng 10. Anyway, pag nabasa na rito yung talents, hindi yan yung talents na sumasayaw o kumakanta. Bigat yan. It's either gold or silver. So, halimbawa, ay tumanggap ng 5 talents, katumbas na ng $26,400. So, pera yun. Kumbaga, binigyan sila ng Diyos ng pera, pinagkatiwalaan sila ng pera ayon sa kakayanan nila. There are 5, there are 2, there are 1. Yung dalawa, tumanggap yun ng $10,560. Laki. Kasi noong unang panahon, hindi naman pabarya-barya ang pera. Tagang tinitimbang yan, ginto o pilak. So, estimate lang yan. So, kita mo, yung binigyan ng $26,000 something, tumubo ng ganun din. At yung binigyan ng $10,000, tumubo ng ganun din. Kasi binigyan din sila ng kakayanan na ganun. Pero yung isa na binigyan ng isa, 1 talent is equals to $5,280. Siya na nga yung pinakamaliit. Hindi niya pa nilagay sa bank. Ang ginawa niya, nagkukay siya ng, siguro, nagtatanim siya ng kamote. Doon niya nilagay sa ilalim. Tiyanin niya sa ilalim. Now, the third point is this. Ang Panginoon ng mga aliping yun, dumating. At sila ay nagbigay sulit sa Panginoon. Verse 19. After a long time, the Lord of those servants cometh and reckoneth with them. Merong panahon na sisingilin tayo ng Diyos sa lahat ng mga pinagtiwala niya sa atin. Merong panahon yan. Bawat tao ay magbibigay sulit ng kanyang sarili sa Diyos. Romans 14:12. Sa makatuwid, ang pagiging mabuting katiwala ay ang paghahanda ng bawat tao o ng bawat mananampalataya para harapin ang Diyos. Because darating sa panahon na haharap tayo sa Diyos, magbibigay sulit tayo sa lahat ng bagay na tinamasa natin sa daigdig na to. Kaya diba, paliwanag natin sa stewardship. It is a fruitful Christian living. Darating ang panahon yan. Paano mo ginamit buhay mo? Papanungin ng Diyos yan. Magsusulitan natin sa Diyos yan. Pera mo, saan mo nilagay? Nag-imbak ka ba ng mga bagay para sa kaluwalhatian? O ginamit mo lahat ng yan para sirain mo ang buhay mo, na sira ang patutuo mo? O ginamit mo lang sa pansarili mo? Susulitan mo sa Panginoon yan. Oras mo. Saan mo ginamit ang oras mo? Pag may gawain sa simbahan, lagi kang busy. Dadalawang oras na nga lang yung pagsamba, di mo pa sineryoso. Akala mo, porket present ka, okay ka na. Wala ka namang natutunan, nakaupo ka lang dun.
Isa natulog ka pa. Pupunta tayo sa church para tayo matuto. Amen. Kasi hindi mo maluluwalhati ang Diyos pag hindi ka natuto. Yung taong hindi ligtas sa harapin niya yung Diyos at mabibigay sulit siya. Kung sa buhay na ito, sinampalatayanan niya si Kristo bilang kanyang tagapagligtas. It is appointed unto men once to die, and after this, the judgment. Ang mananampalataya ay magbibigay sulit kung paano siya nabuhay para sa kaluwalhatian ng Diyos. Sa makatuwid, ito ay trabaho ng bawat pinagkatiwalaan na magtrabaho hanggang sa bumalik ang Panginoon. Luke 19:11-14. Parehas na storya pero magkaiba ng pagkaka-deliver. Pero parehas ng storya. Luke chapter 9, verse 11. And as they heard these things, he added, and spake a parable, because he was nigh to Jerusalem, and because they thought that the kingdom of God should immediately appear. So, yan ang context natin dyan. Iniisip ng mga disipulo na kapag dumating ang Panginoong Jesucristo sa Jerusalem, yun, maghahari na, ito na ang kaharian ng Diyos. Now, ano sinabi ng Panginoon? Verse 12, He said, therefore, a certain nobleman went into a far country to receive for himself a kingdom and to return. And he called his 10 servants and delivered them 10 pounds and said unto them, occupy till I come. Meaning, magtrabaho kayo hanggang sa bumalik ako. Hindi pa ako darating ngayon. Hindi pa ngayon ang kaharian ng langit. Darating pa ang kaharian ng Diyos. Pero habang hindi pa dumarating ang Panginoon, magtrabaho kayo. Eto, pagtitiwalaan ko kayo. Sa makatuwid, bigyan natin ang conclusion. Tama lang na sabihin natin na ang pagiging mabuting katiwala ay ang paghahanda para sa pagbabalik ng Panginoon. Pag winawaldas mo ang buhay mo, hindi ka nananabik sa pagbabalik ng Panginoon. Magiging kagaya ka ng isang alipin na akala niya hindi pa darating ang Panginoon niya, kaya anong ginawa niya? Naglasing siya. Nagsugal siya. Sinaktan niya yung mga kapwa niya alipin hanggang sa hindi niya inaasahan darating ang kanyang Panginoon. Kaya sinabi ng Bible, pinagpala ang lingkod na matagpuan ng kanyang Panginoon na ginagawa yung trabahong iniwan sa kanila. Ang pagiging katiwala ay ang pagtanggap na kontrolado ng Diyos ang ating mga buhay at lahat ng mga bagay na meron tayo. Yan, pagiging katiwala. Now, patungkol sa mga talento at sa mga kayamanan meron tayo. Pagsasabayin natin yung sa may connection niya. Basahin natin Deuteronomy chapter 8, verse 18. Thou shalt remember the Lord thy God, for it is He that giveth thee power to get wealth. Lagi nating aalalahanin ng Panginoon, sapagkat ang Panginoon ang nagbigay sa atin ng kakayanan o kapangyarihan para kumuha ng kayamanan. There is a great connection, there is a strong connection between talent, the talents or the skills, abilities, kakayanan, trabaho. Saan ka magaling? At saka doon sa iyong mga kayamanan, mga material na bagay sa buhay mo, asset mo, pera mo. Sapagkat alam mo, kahit sa trabaho, binabayaran tayo sa ating kakayanan. Kaya mahirap sa panahon na to, wala kang skill. Gusto mo na mag-asawa, wala ka pang skill.
Maglaba lang, di mo alam. Kung marunong ka maglaba, 500 din yan, isang linggong labahan. You see, there is a connection sa kung anong kaya mong gawin, anong serbisyo kaya mong ibigay, at doon tayo nagkakaroon ng pera. Pera. Tumatanggap ka ng pera, wala kang kakayanan, ano ka, namamalimos? Ito ka, pensyonado. Alam mo yung mga pensyonado, kaya sila pensyonado, kasi nung unong kabataan nila, may pinaglingkod sila. Yung mga sundalo, sumabak sa gera. Yung mga teacher, nag-retire. Kaya meron dito, ang babata pa, pensyonado na. Tumatanggap ka ng pera na hindi mo tinatapatan ng kakayanan. Hindi yan sa katwiran ng Diyos. Because God gives power so that you can get wealth. Amen. You see? Pag tamad ka, wala kang karapatang humawak ng pera. Kasi tamad ka eh. Wala akong nakitang power na hindi gumugulong, hindi gumagalaw, kaya nga power eh. You see? Kaya may connection yan dalawa. Now, dun sa kakayanan mo, katiwala ka dun ng Diyos. Let's see. 1 Peter chapter 4, verse 10 to 11. 1 Peter chapter 4, verse 10 to 11. As every man hath received a gift, even so minister the same one to another, as good stewards of the manifold grace of God. If any man speak, let him speak as the oracles of God. If any man minister, let him do it as of the ability which God giveth, that God in all things may be glorified through Jesus Christ, to whom be praise and dominion forever and ever. Amen. Amen. Gagawin natin simple ito sapagkat napakalawak ng kakayanan. Isasama ko na rin sa gabing ito pati yung mga espiritual na kaloob. Samantalang may mga natural tayong talento, halimbawa, kakayanan natin magkarpintero, magmason. That is, yan yung mga skill na natututunan. Yung electrician ka. On the other side, kakayanan din naman na ikaw ay tagapagturo sa simbahan. Na ikaw ay administrador sa simbahan. Kakayanan din yan. Sa ibang panahon, ipaglilingkod sa atin yan about the spiritual gifts. Sa lahat ng yan, whether sa mga bagay na temporal sa daigdig na ito na kakayanan, o mga bagay na kakayanan natin sa spiritual, kagaya ng pagpapastor, lahat yan, pagiging katiwala ng Diyos. Amen. Kaya kilalanin natin ang Panginoon sa ating mga trabaho. Kasi napagkatiwalaan lamang tayo ng Diyos. The abilities which God gives, mga abilidad na binigay ng Diyos. Kayong mga nag-aaral, yung pag-aaral nyo ay pamamaraan ng Diyos para matuto kayo ng abilidad. Hindi pwedeng abilidad mo lang tumambay. Kaya nga kayo nag-aaral sa ating curriculum na K-12. Kasama na doon yung skills, mga technical skills. At isipin mo, kung ipapasok natin yan sa talatang ito, yan palang estilo natin ng edukasyon ngayon ay pinahintulutan ng Diyos na isang pamamaraan para maihanda kayo sa mga kakayanan na ibibigay sa inyo ng Diyos. Maging sa pag-iisip, maging sa kamay. Maraming mga nagsipagtapos sa pag-aaral, walang kakayanan. Hindi mo maintindihan. Kami ngayon, sa high school na, hindi pa marunong magbasa. Paano yung mga nagsipag-aral? Bulakbol ng bulakbol. Kalalaking tao. Nanlalalaki. Ano na? Pasok baon lang. Isipin mo, paano ka pagtitiwalaan ng Diyos? Nagtitraining ka pa nga lang, nagloloko ka na. You see?
Sapagkat ang mga abilidad, ang mga talento natin, ang mga natural nating kakayanan o maging mga espiritual na kakayanan ay pinagtiwala lamang sa atin yan ng Diyos. At ginagamit yan sa dalawang pamamaraan. Diyan lang sa talatang yan. Verse 10. Even so minister the same one to another. Sino yung mga binigyan ng Diyos ng mga kakayanan? They are the stewards of the manifold grace of God. Lahat ng meron tayo, grasya ng Diyos. Kung iisipin mo, pabugat ka ng tao, sa dami-dami ngayon, daming mga fresh graduates ngayon, jobless, kung may trabaho ka. Ang dami ng mga skilled worker, walang trabaho kung may trabaho ka. Because sabi ng Diyos, my grace is sufficient for thee. Nakakasurvive ka sa maghapon. So dahil binigyan ka ng Diyos ng kakayanan, maglingkod ka. So maglingkuran ang mga may kakayanan sa bawat isa. Even so minister the same one to another. You see? Halimbawa, mayroon tayong kapatid, marunong sa semento. O mayroon tayong kapatid dito, pumunta, nag-flooring. Siya lang mag-isa. Yan ang tinatawag na paglilingkuran sa bawat isa, ayon sa kanyang kakayanan. Kaya ipagpatuloy yung mga ganyang gawain sa Panginoon. Meron dyan, Pastor, marunong kami magpintura, magpipintura kami. Yan ay mga kakayanan. Ipagpatuloy yung mga ganyang klaseng kakayanan. Sapagkat kaya mo eh. Sige, makit ka sa bubong, magpintura ka. Yan ang binigay sa iyong kakayanan. Kami po, Pastor, may kakayanan kami magluto. Nais namin maglingkod sa mga kapatiran sa paraan ng pagluluto. Eh di magluto. Ganon din sa mga spiritual na kaloob. Kami po ay binigyan ng Panginoon ng kapangyarihang magturo. Eh di magturo ka. At kung may kapangyarihan, kagamitin mo yung kapangyarihan mo, hindi lang basta turo. Yan ang pinagkaiba ng pagtuturo sa church. Hindi lamang tayo nagsasalita ng mga bagay na walang kapangyarihan. Ang banal na espiritu, buhay yan, kumikilos. Yan ang pinagkaiba. At ang banal na espiritu, nagbibigay buhay yan, kumakatok yan sa puso ng mga tao. Kaya imposible na hindi mabuhay ang mga taong nakakapakinig ng salita ng Diyos. O kung sino man marunong magsalita, mangusap ng mga bagay ng mga sinasabi ng Diyos. At ang mga bagay na yan, alam nyo na. Pero para sa kapatiran ng iba, ano po, may mga gawain tayo sa simbahan, maghahanap pa ba tayo ng mga skilled workers dyan sa labas? Eh, meron tayong mga kapatid na skilled. Kayong mga binigyan ng Diyos ng kakayanan, magpagamit kayo sa Diyos. Pagamit kayo sa Panginoon. Mag-volunteer na kayo. Yan ang una. Na kapag tayo ay nagmiministeran sa bawat isa, yung mga kakayanang tinanggap natin sa Diyos, doon papasok ang ikalawang gamit niyan. Ito ay para sa kaluwalhatian ng Diyos. That God in all things may be glorified through Jesus Christ, to whom be praise and dominion forever and ever. Amen. Bakit natin pinapagamit yung ating mga kakayanan sa simbahan? At alam natin volunteer yan. Hindi tayo umaaso ng kapalit. Bakit? Kasi kinikilala natin na si Kristo ay dapat maluwalhati sa mga buhay natin. And that is the essence of stewardship. Ano kung malaki ka magbigay sa simbahan, isang araw naman, ikaw yung maghahari sa simbahan. No. Stewardship is acknowledging God as the owner of all things,
Ang Diyos ang may-ari ng lahat ng bagay, therefore, ang lahat ng bagay ay dapat para sa kaluwalhatian ng Diyos. Kaming lahat ay dapat magpakababa. That is stewardship. Hindi kami ang boss. Ang boss, ang Diyos. At lahat kami pantay-pantay na pinagkatiwalaan lamang ng Diyos. Maaaring hindi ko tagla yung kakayanang meron ka. Gamitin mo yung mga bagay na meron ka para mapunan yung mga bagay na wala ako. Magtulungan tayo sa simbahan. At maaari namang meron kang kakayanan. Wala kang kakayanan, nataglay ko naman. Ganon din ang aking panalangin sa Panginoon na gamitin ng Diyos yung aking kakayanan para mapunan ang iyong kawalan upang sa lahat ng bagay, si Kristo ay maluwalhati sa simbahan. That is the stewardship of talents. That is the stewardship of skills, of jobs. Meron tayong kapatiran dito. May mga kayang magbigay sa mga kapatiran ng mga trabaho. Purihin ng Diyos. Alam kong mahirap. Totoo yung sinasabi ni Pablo. As poor, yet making many rich. Mahirap lang pero nagpapayaman ng iba. Ay panalangin natin sa Diyos sapagkat ang mga kakayanan, kagaya ng talents na binigay doon sa mga lingkod mo sa binasa natin sa Matthew chapter 25 verse 14, lumalago yan. Kahit yung pagmamason yung una ka nagmason, hindi naman dumidikit yung semento Pero sa katagalan, dumidikit na. Sunod, bumibilis ka na. Di ba lumalago? Na pag palagi mong ginagamit, humuhusay. Ganon din sa pagkanta. Kaya kung di ba, isang taon ka nang kumakanta, sintonado ka pa rin, hindi ka naging mabuting katiwala ng Diyos. Name shot confidence mo, hindi tumaas. Isang taon ka nag-special number, mahihain ka pa din. You see, hindi ka naging mabuting katiwala ng Diyos sa kakayanan mo. Nung una ka natutong magluto, ang kaya mo magprito ng itlog. Lumipas ang 2 taon, itlog pa rin ang kaya mong iprito. Hindi ka naging mabuting katiwala ng Diyos sa iyong kakayanan. Kasi wala kang desire matuto. You see? Gusto ng Diyos na yung mga bagay na binigay niya sa atin, pagyayamanin natin. Kaya nga dapat nag-aaral. Kaya nga dapat nagpapaturo. Lalo na ngayon sa panahon na ito ng teknolohiya, magbukas ka ng YouTube mag-type ka doon. Paano mag-ayos ng sirang electric fan? May kita mo doon. Step by step. Step 1. Step 2. O di ba ayos? Eh, sa panahon na to, mga Kristiyano, tamad na lang yung hindi matututo. Pag nanood ka na YouTube, tanda mo na, pinapalado pa si Mr. Bean. Ang bira. You see? Pastor, nakikialam ka na naman. Hindi. Sinasabi ko lang, dapat natututo tayo. Kasi ang daming pwedeng pagkuhanan ng kaalaman. Pagbasa ka ng libro, matututo ka Makinig ka sa home economics yun. Home economics yun, matututo ka na magluto ng biko Daming pwedeng ang barangay, minsan nagbibigay yan. Livelihood training, tuturuan kayo gumawa ng sabon. Gumawa ng kabango. Hindi may natuto. Pag nakita nyo sa barangay na may nakalagay, NC2 training, pasukan nyo.
pasukan nyo. Pag-welding, pagkukulot, pedicure, manicure, pasukin nyo. Brad, pasukin mo. Pananahi. Ano yung laging nabubutasan ng pantalon dyan tsaka short. Pasukin nyo. Kakayanan yun eh. Hindi yung lagi ka nagpapaypay ng itlog na. Isipin mo, paano pagpapalain ng Diyos ang gawain niya? Anong akala mo pag nag-Lord, pagpalain mo pong church namin? Biglang pagpapalain ng Diyos ang church? Hindi ganun yun. Ang pagpapala, ibinibigay ng Diyos sa bawat miyembro na mapagkakatiwalaan. At tinanong ni Elijah, yung babaeng balo, anong meron ka? Pastor Elisha. Pastor Elisha. May utang po, laki ng utang ko. Kailangan kong pera. Pati mga anak ko, ginagawa ng alipin. O, anong meron ka? Meron po kaming mantika sa bahay. Siguro, mataba siya. Dami ng mantika na imbak. Ano po mantika? O sige, manghiram ka ng bote. Damihan mo. Salin mo. O, nang naisalin niya na yung mantika doon sa mga bote, o, benta mo. You see? Kaya hindi ka papabayaan ng Diyos na wala kang kakayanan. Hindi ka naman jellyfish eh. Nakakasurvive eh. Pagiling-giling lang yun sa lupa. Binigyan tayo ng Diyos ng katalinuhan. Binigyan tayo ng Diyos ng kakayanan, lakas. Pumabangon tayo tuwing umaga. Hindi ba pwede na hindi tayo umasenso sa buhay na to? Ang problema lang kasi hindi tayo minsan naging mabuting katiwala. Isipin mo, kaya may relasyon talaga yung kakayanan natin saka sa ating mga kaperahan. Isipin mo, isang linggo ka nagtrabaho. Halimbawa, ang kita mo, 500 isang araw. So, in 6 days, that is 3,000. Isang linggo mong pinaghirapan, pag uwi mo, iinom mo yung kalahati. 1.5. Hindi naman kayo yung kalahati, taya mo sa luto lahat. O, di ba? Magpa-ending, taya mo sa ending, 1,500. Hindi ba winawalang kabuluhan mo ang iyong kakayanan? Binayaran ka dahil sa iyong kakayanan. Kaya papasok tayo sa mga kaperahan, mga lumang bagay. Mag-usap tayo tungkol sa pera. Paano ang tamang attitude ng mga Christians sa pera o sa kayamanan? Sabihin na natin riches. 1 Timothy chapter 6 verse 17 to 18. 1 Timothy chapter 6 verse 17 to 18. Charge them that are rich in this world, that they be not high-minded. Pastor, sinasabi lang yan sa mga mayayaman. I'm not talking about sa pagiging mayaman. Ang pinag-uusapan natin is our attitude sa kayamanan. Maaaring hindi nga tayo mayaman, but the principle is there kung anong gagawin mo kung meron kang kahit man lang maliit na kayamanan. That they be not high-minded, nor trust in uncertain riches, but in the living God who giveth us richly all things to enjoy. That they do good, that they be rich in good works, ready to distribute, willing to communicate.
Sa panahon ni Apostol Pablo, pinagsasabihan niya yung mga mayayaman. Pero ngayon, in some degrees, bawat isa sa atin, meron tayong kanya-kanyang yaman. Kaya kunin natin yung prinsipyo. Pag may kayamanan ka, anong gagawin mo? Ano ba? Kung meron kang 100,000 piso sa 100,000 piso sa iyong bulsa, anong gagawin mo sa 100,000 piso? Pastor, meron akong 10 piso sa bulsa, anong gagawin mo sa 10 piso? There are two things na lagi mong gagawin kapag meron kang pera. Dalawa. Ang una, trust God. Huwag kang magtitiwala na yung perang hawak mo, forever yan. Sabihin ko sa'yo, walang forever pagdating sa pera. But you should always trust the living God. Do not trust in uncertain riches, but in the living God. Alam mo, pag tayo humawak tayo ng pera, akala natin mayaman tayo eh. Alam mo, nagdamo kayo dyan. Pinayawan kayo ng 100 sa maghapon. Piling nyo, kaya nyo lahat gawin eh. Pastor, libre ka namin. Parang kaya na ito, daming pera na ito mga pa. Masaya kasi tayo pag may pera tayo, totoo lang. May nyo ako kilala, pag nakasimangot, alam ko na ito, walang pera to. Hindi nagsasalita, walang pera. Pag may kayamanan ka, in any form, neither meron sa'yo nag-donate ng lupa, neither may nagbigay sa'yo bagong sasakyan, either meron bagong sweldo ka, lagi mong unang gagawin, magtitiwala ka sa Diyos. Sapagkat ang Diyos ay buhay. He is a living God. Lalo na sa atin na mga anak tayo ng Diyos. Yung Diyos na buhay, totoo sa buhay natin yan. At tayo, tinuruan tayong mag-pray. At alam mo, kung talagang totoo kayong nananalangin, totoo tayong nananalangin, doon mo ma-appreciate kapag tumatanggap tayo ng blessing sa Diyos, lalong nagiging buhay sa atin ng Diyos. He is a living God. At wag na wag kang magtitiwala sa sarili ng utak kung paano mo yan gagastusin. That's dangerous. When we say kapag may riches ka, trust in the Lord, sabi ng Proverbs 3, 5, and 6, trust in the Lord with all thy heart. In all thy ways, acknowledge Him. Pag sinabing in all thy ways, hindi lang yan sa decision making mo, pati sa paghawak ng pera yan. Kasi nga, in all thy ways. Huwag kang magtiwala sa mga material na bagay. Magtiwala ka sa Diyos. Huwag kang magtitiwala sa puso mo kung paano mo gagamitin yung pera mo. Wag. Kasi minsan, dinadaya ka ng puso mo, bakit sale lang, bigla mong naging kailangan. Naglalakad ka sa mall, nakita mo may magandang t-shirt, kahit ang dami mo lang sandamakmak na yung t-shirt mo because I feel it. Parang kailangan ko to. Nanguna ang puso mo doon, binili mo. And lean not unto your own understanding. Minsan nga, hindi pa natin hawak yung pera, pinapatsi-patsi na natin, ito, bibilin ko to. Hindi mo naman kailangan, pinagpaplanuhan mo, yan po, inaudlot. Binibigay ng Diyos. Kasi mahusay ang Diyos. Huwag kang magtitiwala sa sarili mong pangunawa. Of course, pinagtiwala sa iyo ng Diyos yan. Pero huwag kang magtitiwala sa sarili mong kakayanan. Lalo na ngayon sa panahon natin, na tayo ay pinalilibutan ng napakaraming advertisement.
Napakaraming mga commercial sa buhay natin. Dami natin nakikita dyan. At ang espiritu ng sanlibutan, tinutokso tayo. Imbis na kontento na tayo, bigla tayong nalulungkot sa buhay na to, parang ang pangit ng cellphone ko. Parang yung kulay ng buhok ko hindi bagay sa akin. Kulayan ko kaya ito ng dilaw. Buti ko bubuhusan mo lang ng Clorox yan. Mag-iba. Paano kung magpapasalon ka? Pagka pasalon? Tapos pagkatapos, dilaw, di pala bagay. Palitan ko na lang itim. Hindi pag-aksaya ng pera yun. Isa pa, bakit papalitan mo ng dilaw? Ibinigay sa'yo ng Diyos na itim. You see, bakit? Kasi nauna ang puso, nauna ang pangintindi, okay ito. Trust in the Lord. Because He is a giving God, hindi lang siya living God, but also a giving God. Who giveth us? He is a giving God. Ang Diyos na pinaglilingkuran natin, hindi lamang basta Diyos na kabig ng mga bagay mula sa atin, kundi alam natin that God supplies all our needs. Wala kang tiwala sa Diyos, nagkapera ka lang ng konti. Hindi mo alam na yan pala binigay sa'yo ng Diyos. Yan ay katibayan ng Diyos tapat sa kanyang pangako. Isipin mo, imbis na may sakit ka, kahit nauulan lang ka, di ka nagkakasakit, nagtatrabaho ka pa din. And then, you are strong. Bayad yung araw mo. Hindi pa biyaya ng Diyos yan. Because God gives us. He is a living God and He is a giving God. Kaya kapag ikaw tumanggap ka ng pera, huwag mo munang isipin kung anong gusto mo. Lord, salamat po sa lahat ng ito. Ituro mo sa akin saan ko ito gagamitin. Salamat po, binigyan mo kami ng pera para masuplayan ang pangangailangan ng aking pamilya sapagkat mahal na mahal mo ang aking pamilya. It's the right motive. And because gusto ng Diyos, masaya ka. He giveth us all things to enjoy. Hindi purpose ng pagtuturo ng stewardship na masaktan kayo. It should be ma-recognize ng bawat isa na ginagawa ng Diyos ang mga bagay-bagay sa buhay natin. Mga dapat enjoyin mo ang Diyos. You enjoy God. Gusto ng Diyos na maging masaya tayo. Saan? Sa mga perang tinatanggap natin? No! Hindi tayo mga masasamang tao na sinasamba natin yung mga bagay na binigay kaysa sa nagbigay. He giveth us all things richly to enjoy because alam natin, galing yan sa Diyos, therefore we rejoice in the Lord. And again, I say, rejoice. Alam kong tinatamasa ko ang lahat ng bagay na ito ng libre, galing sa Diyos, sapagkat totoo na si Jesus Christ binigay niya sa akin ang libre at ang mga bagay na ito ay patikim lamang. He that spared not His own Son but delivered Him up for us. Hindi niya ba kayang ibigay ang lahat ng bagay sa iyo ng libre? Hindi ka ba papaguran ng Diyos? Ngayon, pinapaguran ka ng Diyos para kilalanin mo siya sa buhay mo. Maging masaya ka sa Kanya. Sana naiisip mo na tuwing kumakain ka, yung mga ibon sa parang na hindi pinapabayaan ng Diyos. Hindi sila nagtatanim, pero kumakain ng mga ibon. Sabi ng Bible, higit ba na mas mahalaga ang ibon kaysa sayo? Pero kumakain ka. Therefore, pinapakita ng Diyos na mahalaga ka sa Kanya.
That is the essence of God's supply. Mahalaga ka kasi sa Diyos. Tapos hindi mo i-enjoyin ang Diyos. Meron ka lang maliit na kayamanan, nakalimutan mo na ang Diyos. Umawak ka ng 4,000 pesos a week. Dapat lalo kang mas nagiging malapit sa Diyos. Umawak ka ng 100 pesos sa isang linggo. Huwag kang mag-murmur. In everything, give thanks. Wala pa rin naman ako nakitang ibon na umawak ng 100 pesos. Tandaan, makikit ka sa ibon. Di ba? Every time na nakakita ka dyan ng damo, may kita mo, dinadamitan ng Diyos. Binibigyan niya ng beautiful colors ng flowers. Isipin mo, dinadamitan ng Diyos yung damo. Ikaw, di ka naman damo. Alagaan mo damit mo. Kasi katiwala tayo ng Diyos sa lahat ng bagay na meron tayo. Maglabak. Kasi kahit nga si Solomon, hindi nakapagsuot ng ganong klaseng kagandang damit eh. O akala mo si Solomon nag-Amerikana? Hindi, pag yung damit ni Solomon sinuot ngayon para sa nakadress. O, di ba? So, yung mga bagay na tinatanggap natin sa Panginoon, every material thing sa tinatanggap natin sa Diyos, pagtiwala ka sa Diyos. Sapagkat pinapakita ng Diyos na buhay siya sa buhay mo. Amen. Pangalawa, nagbibigay siya sa buhay mo. Pangatlo, may fellowship siya, may pakikisama siya sa buhay mo. Kaya walang Kristiyano reklamador, kaya magreklamo. Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thy own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct. Tuturuan ka ng Diyos. Paano mo ayusin ang buhay mo? Tuturuan ka ng Diyos. Basta magpapaturo ka. Magkaroon ka ng puso na magtatanong, Lord, teach us. Turuan mo kami. Turuan ka ng Diyos. Now, ginagalang natin ang Diyos ng lahat ng mga, pati sa lahat ng bagay na meron tayo. Proverbs chapter 3 verse 9. Proverbs 3 verse 9. Honor the Lord with thy substance, and with the first fruits of thy increase. Tignan natin dyan yung sentence na, honor the Lord with thy substance. Igalang mo ang Diyos sa lahat ng bagay na meron ka. Anong ibig sabihin ng igalang mo ang Diyos sa lahat ng bagay na meron ka? Umakyat ka sa verse 7. Pag ginagalang mo ang Diyos, kikilalanin mo na ang Diyos mas marunong kaysa sa'yo. Sinuplayan ng Diyos yung pangangailangan mo para sa eksakto mong pangangailangan. Huwag mong gagamitin yan sa iba. Parang malversation of funds. Kung binigyan ka ng Diyos ng pera para pagkain ng pamilya mo, huwag mong gagamitin na pangbisyo. Kasi binigay ng Diyos para pagkain ng pamilya mo. Yan ang karunungan ng Diyos. Kasi binigay niya yan para dyan. Para yung anak mong may sakit, may gamot. Para yung mga estudyante, binigyan ka ng allowance, huwag mong gamitin pang Dota. Mga adik sa Dota. Kasi binigay yan para pag recess, pag break time, makapag-recharge ka naman sa kantin. Binigay yan para may pamasahe ka.
Hindi yan binigay para kung ano-ano gawin mo dyan. Oh. Pinambibili mo ng Big Bang. Tapos bibigay mo doon sa nililigawan mo. Ang cheap mo naman, Big Bang. Hindi yan binibigay ng Diyos. Allowance mo para mo. Kung ano-anong gawin mo sa simbahan. O sa pamalan. Kaya kahit sa church, ganyan natin minamanage ang kaperahan sa church. Inaalat na natin yan. At sinasabihan ko treasurer, huwag gagamitin yan kapag huwag gagalawin yan. Ganyan. Because hindi mo alam kung ano yung mangyayari sa susunod na panahon. O, estudyante ka, nagsisave ka, o, susunod na panahon, pag bigla kayong bayarin, o, di may naitabi ka. Hindi yung coupon ba na lang, hiningi mo pa. O, wala kang pambili ng coupon ban, pero may pambili ka ng sticker na Koreana. Hindi ka mabuting katiwala niyan. O, wala kang pambili ng ballpen, yung ballpen, hihingin mo. Kaya may pampisonet ka. Maintindihan yan. Sipin mo. Huwag gagamitin yung mga bagay na hindi para doon. Kikilalanin mo yung karunungan ng Diyos. Kasi itinalaga na ng Diyos yan. Ang lahat ng bagay na sinusupply sa atin ng Diyos, itinalaga niya na yan sa kalwalhatian ni Kristo namin, Panginoon. My God shall supply all your needs according to the riches, according to His riches in glory by Christ Jesus. Alagay na yun dyan. O kung meron ka na itabi, itabi mo. Malay mo, merong nangailangan na kapatiran, di gamitin mo. O di naman kaya bigla nagkaroon ng sakit sa pamilya mo, di may pambili kang gamot. Hindi ubos biyaya. Diba? So, ang ibig sabihin ng paggalang sa Diyos, kikilalanin mo yung katalinuhan ng Diyos. Matatakot ka sa Diyos at iiwas ka sa kasamaan. Fear God, fear the Lord, and depart from evil. Dapat yung mga pinagtiwala sa atin ng Diyos, hindi natin gagamitin yan para gumawa tayo ng kasamaan. Hindi pambiyak kung kailan ka pinagpala ng Diyos sa material, kaya ka naging drug lord. We honor God with all our substance, therefore we depart from evil. That is our prayer sa Panginoon. Na habang tumataas yung sweldo mo kasi tumataas yung sweldo mo kasi napopromote ka. Habang tumataas yung sweldo mo, lalo ka dapat na pagtitiwalaan ng Diyos. Hindi tumaas yung sweldo mo, bigla ka natuto mag-bar. Bigla ka natuto mag-nightclub. Bigla ka natuto mag-casino. Hindi instrumento ang mga pagpapala ng Diyos para manulong tayo sa kasamaan. Yung baon mo, dati pa 20-20 lang. Okay. Nung nakahawa ka ng 120, nag-input ka na. Nag-input ka sa cellphone. Ba't mo sa cellphone? Di ba covetousness kasalanan yun? Oh. Pag hindi mo mamaya, pag hindi mo na kung gawain gusto mo, magnanakaw ka. Because walang, sabi ng Panginoon, beware of covetousness. Ingat. Dapat habang tumataas ang mga pagpapala sa atin ng Panginoon, lalo tayong natatakot sa Diyos. Hindi yan instrumento ng kasamaan. Sa liputan, ganyan. Oh, sahod natin, o tara. Inuman na. Kinabukasan, pangingi sila lahat. Wala ng pera. Lunes na lunes, walang pera. Sa buwan ko kasi, dumating din sa buhay ko na nag-construction ako. Alam ko, Lunes na lunes, yung mga
Malulungkot yung mga trabado. Paano? Sa Sabado ng gabi, hanggang Linggo na maghapon, ayun. Umupa pa ng karaoke. Kala mo, lalaki na sahod eh. Pero hindi ganun ang buhay natin sa Panginoon. Ginagalang natin ang Diyos. Kaya ang pagiging katiwala, lagi kong sinasabi, lagi tayong titingin dun sa Kanya na nagtiwala sa atin. Yun lang ang proteksyon natin sa pagtitiwala ng Diyos sa atin. Lagi tayong titingin sa Diyos na nagtiwala sa atin. Lagi mong iisipin na kapag sinabi ng Diyos, ayoko na magtiwala sa iyo, sino pang magtitiwala sa iyo? Lagi mong isipin yun. Akala mo may unlimited supply na tulong, darating ang panahon, baka hindi ka natulungan, kaya ayusin mo. Akala mo ganun? Oo, ang Diyos. Mabiyaya. Pag kinuha ng Diyos ang buhay mo, anong kala mo? Haharap ka sa Diyos. Sabihin ng Diyos ang ginawa mo. Sa lahat ng biyayang tinanggap mo, abusado ka. Trust the Lord. Pangalawa, balik tayo sa 1 Timothy chapter 6, verse 18. The second thing is, do good works. Dahil nga, hindi tayo papayag na yung mga material na bagay na tinatanggap natin sa Diyos, yan ang magiging mitya natin, na tayo maging mga adik at maging mga masasamang tao. Every time na kapag ikaw ay humawak ng material na bagay, pag may pera ka, lagi kang mag-iisip, gagawa ako ng mabuti. 1 Timothy chapter 6, verse 18. Sundan lang natin yung binigay sa ating kaninang principle kung bakit ginagamit natin ito. That they do good works. That they do good. And that they be rich in good works. Ready to distribute, willing to communicate. Gagawa ka palagi ng mabuti. Saan niyang nakalaan na kabutihan? Ano kung meron kayong mga asawa na wala sa Panginoon? Nakakalungkot na bagay, no? Na yung mga mabuting bagay na para na sa anak niyo. Dahil ngayong asawa niyo wala sa Panginoon. Hindi niya binibigay samantalang hawak niya na. Ipanalangin niyo mga mister niyo. At ang mga misis niyo kung meron kayong mga asawa na wala sa Panginoon. Because ng Kristiyano, kapag meron siyang pagpapala mula sa Panginoon, lagi niya isipin yung mabuting paggagamitan nito. Pamilya mo. Nakakita. Mga tatay may pangsugal, walang pangsaing. O, diba? Masaklap yan. Huwag sana mangyari yan sa pamilya ng mga Kristiyano. Oh. Maiintindihan mo pa na dapat itaguyod natin ang simbahan ng Panginoon. Hindi mo maintindihan na dapat itaguyod mo pamilya mo. Mahirap yun. Gusto nyo magturo ko ng first fruits. Magturo. Missions. Sacrificial giving. Lahat ng yan, mabuti yan. Pero may mga bagay na hindi natin, sabi ng Panginoon, na hindi ko masabi sa panahon ito. Kailangan matuto ang mga Kristiyano, sumibol sa puso nila na maging mga masisikap so that they may do good works. Gawin sa devotion, pinag-usapan namin yan. Huwag maging tamad. Kasi ang tamad backslider, hindi tamang espiritu sa Diyos, malamig ang espiritu sa Diyos, at hindi naglilingkod sa Panginoon. Romans 12:11. Binigyan ka ng Diyos
ng pera, ng kayamanan. Gawan mo ng mabuti ang lahat ng tao, especially yung sarili mong pamilya. At pagkatapos, isama mo na rin ang gawain ng Diyos. Galatians chapter 6 verse 10, as we have therefore opportunity, let us do good unto all men, especially unto them who are of the household of faith. Ang pananampalatayang Kristiyano ay pananampalataya ng mga taong mapagbigay. Hindi ito pananampalataya ng mga taong gusto lang makinabang. Sapagkat ang pundasyon ng pananampalatayang Kristiyano ay pagbibigay ng Diyos. Amen. For God so loved the world that He gave. Maaaring hindi mo kaya ngayon dahil sa tingin mo mahirap ka. Kaya nga tatanggap ka mula sa Diyos. At kapag nagamit mo yung pananampalataya mo kay Kristo, lalago ka sa pananampalataya, darating ang panahon, magiging mapagbigay ka. At yan ang nasa ng Panginoon sa bawat isa sa atin na tayo maging channel of blessing. Matuto tayo maging mapagbigay. Sabi ng Acts 20 verse 35, I have shewed you all things, how that slavery ye ought to support the weak, and to remember the words of the Lord Jesus, how He said, it is more blessed to give than to receive. May mga pananampalataya, inaakit nila yung mga tao. Pumunta kayo rito, tatanggap kayo. Tatanggap kayo ng bigas at dilata. Maganda yun. May time nga ako, pipila din ako dun eh. Kaso walang time eh. Linggo kasi, pipitch ako dito eh. Mahirap naman, so may lesi pa ako dun. Kaya wag na lang. Walang problema yun. At kung pamamaraan nila yun, I have nothing against it. Pero ang problema, yung mga tao natututo lang tumanggap. It should be ang mga tao matuto dapat magbigay, for it is more blessed to give than to receive. Oh. Huwag lang masanay ka, lagi ka nakikikain. Magpakain ka din. Because mas mapalad yung nagpapakain kaysa sa nakikikain. So, wala po kami maibigay. Kaya nga matuto kayo sa pananampalataya. Ipagamit yung buhay niyo sa Diyos. Because isa lang ang sinasabi ng Bible, yung tamad, huwag pakainin. Yung nagpapaypay lang ng itlog tuwing hapon, huwag pakainin. Kaya sabi ng Bible yun, di ba? Ang lupit naman. Sabi ng Bible, mga aral ng mga apostol yun. And they continued in the apostles' doctrine. Kaya sila nag-breaking of bread. And breaking of bread. Pambihira. So, mga simbahan yun, gusto lang nila breaking of bread. Walang pagpapatuloy sa aral ng mga apostol. Isip mo yan. Pag inutusan mo na, nakatwiran pa. Sanay na sanay, magbilang ng poste. Hindi mo ba nakikita ang poste rito? 6. Bibilangan mo ba yan? Nabilang na? Mapalad ang nagbibigay. Di sa tumatanggap. Sapagkat si Kristo nagbigay ng buhay sa atin. Panalangin mo na gamitin ka ng Diyos na maging daluyan ng pagpapala. Sabi ng Panginoon, sa Matthew 22, verse 21, may mga bagay na pagmamay-ari ang Diyos. Ibigay ang kay Cesar, at ibigay ang sa Diyos ang para sa Diyos. So, mayroong mga bagay na itutulong mo sa iyong pamilya, mayroong ibagay na itutulong mo sa iyong kapwa. At may mga halaga na ibibigay mo sa pamahalaan. Kung
Kumukuha tayo ng sedula. Nagbabayad tayo ng tax. Isasabi sa Biblia, ibigay ang sa Diyos ang para sa Diyos. Now, ito na tayo. Maraming klase ng pagbibigay na tinuturo sa mga simbahan ngayon. But for now, focus lang ako sa dalawa. And that is the tithes and offering. Magtrabaho ka para sa pamilya mo, suportahan mo sila mabuti. At kung meron kang maisisave, tulungan mo yung kapwa, tulungan mo yung kapatiran. Pero ibigay mo rin ang mga bagay na para sa Diyos, para pagpalain ka ng Diyos. Matthew Malakay chapter 3 verse 8. Malakay chapter 3 verse 8. Kung pahihintulutan tayo ng Diyos sa ilang mga panahon, kapag natutunan nating mabuti ang dalawang bagay na ito, dadagdagan natin yan. But for now, para sa kabutihan ng nakararami, will a man rob God? Pwede bang nakawan ng tawang Diyos? Yet, ye have robbed me. Pwede ko bang nakawin sa Diyos yung mga bagay na hindi pagmamayari ng Diyos? Di ba hindi? Pwede mo ba ako nakawan ng mga bagay na wala sa akin? Hindi, di ba? So, pag ninakawan mo ako, ibig sabihin, kinuha mo yung bagay na akin. So, tinatanong dito, yung tao, ninakawan ng Diyos. So, ibig sabihin, may mga bagay talaga na para sa Diyos. Ang tanong, saan ka namin ninakawan? Wherein have we robbed thee? Sagot? Tithes and offering. Pag hindi ka nag-offering, nagnakaw ka sa Diyos. Pag hindi ka nag-tithes, nagnakaw ka sa Diyos. So let us define. Pag sinabing tithes, that is 10% ng meron ka. 10%. Bawa, meron kang 100 pesos. Yung 10 piso, itabi mo, ibigay mo sa Diyos. Gumawa ka ng mabuti sa household of faith. Again, verse 10, bringing all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house. And prove me now herewith, saith the Lord. Isang instruction ito na binibigay sa mga tao ng Diyos na may kasamang pangako ng Diyos. If I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing that there shall not be room enough to receive it. Subukin ninyo ako, sabi ng Diyos. Sige, kung hindi ka kumbinsido mag-tithes, ba't di mo subukan? Ayoko mamumbinsi. Pero ba't hindi mo subukan? Verse 11, and I will rebuke the devourer for your sakes. Poprotektahan ko kayo. Poprotektahan ko ang inyong mga trabaho. And he shall not destroy the fruits of your ground. Neither shall your vine cast her fruit before the time in the field, saith the Lord. Saith the Lord of hosts. And all nations shall call you blessed, for ye shall be a delightsome land, saith the Lord of hosts. Hindi kayo magiging mukhang kawawa. Subukin ninyo ang Diyos. You will be called blessed. Amen. Mukha mo palang nakakatuwa na. Nakalagay yun. Or, ye shall be a delightsome. Di ba nakakatuwa yan? Nakakabless ang itsura mo yan. Kaya mga halimo sa simbahan, hindi nagkatayos yan. Subukin niyo ang Panginoon. Amen. That is the 10%. Halimbawa, meron akong 3,300 ako sa Diyos. Amen.
At ipanalangin mo lumaki ang tithes mo. Alam ba? Pag lumalaki ang tithes mo, ibig sabihin, lumalaki yung kita mo. Pag nag-tithes ka ng 10,000, anong ibig sabihin? Magkano pera mo? 100,000. You see? Ang sabi ng Panginoon, ibigay ang sa Diyos ang para sa Diyos. Ang pastor nagtatides din. Ang mga manggagawa nagtatides din. At sa natin ginagamit. Ginagamit yan para sa pagpapatuloy ng gawain ng Diyos. Amen. At nakikita nyo ang mga resulta niyan. Nakikita nyo ang mga pinagagastusan sa simbahan. Sa simbahan, naglalaan tayo ng pera para gamitin sa pagkawang gawa. At nakikita niyo yan dyan sa report. Meron tayong charity works. Meron tayong isang pondo ngayon sa simbahan na tinatawag na pastoral funds. Pero totoo, ginagamit yun sa missions. Noong nakaraan, pumunta rito ang Pastor Leron, doon natin kinuhanan yun. Hindi natin kinuha yun sa tithes and offering. Doon yun sa nakatabi. Every time na meron tayong pera sa simbahan, we take the 10th part. Nilalagay yun doon. Naiipon lang yun pag may darating ang panahon, mga kapatid. Mag-send out tayo ng mga gawain, pero dapat matuto tayong maging mabuting katiwala ng Diyos. So, paano ko gagawa ng mabuti? Balik tayo. And then offering, before that, offering. Ang pag-offering is ayon sa laman ng iyong puso. Hindi siya fix, kundi ayon sa laman ng puso mo. Babasahin natin ang talata mamaya. Bumalik tayo sa 1 Timothy chapter 6, verse 18. That they do good works, that they be rich in good works, ready to distribute, willing to communicate. Ang paggawa ng mabuti, dapat nananagana. Rich in good works. Ganun din sa pagbibigay, dapat nananagana ka. 2 Corinthians chapter 8, verse 2. 2 Corinthians chapter 8, verse 2. How that in a great trial of affliction, the abundance of their joy and their deep poverty abounded unto the riches of their liberality. For to their power I bear record, and beyond their power they were willing of themselves. Ang mga tao rito sa Macedonia, mahihirap na tao lang, in deep poverty, ngunit naging masagana sila sa pagbibigay sapagkat naranasan nila ang biyaya ng Diyos. Now, ang paggawa ng mabuti ay dapat nananagaan. Dapat ang paggawa ng mabuti, lagi kang nakahanda. Hindi ka pupunta sa church, pagkatapos doon ka lang mag-ready ng iyong tithes and offering. Dapat you are ready to distribute. Alam mo na yan, na pagsasamba ka sa Panginoon, you will always bring an offering. And then lastly, you should be willing to communicate. Kapag magbibigay ka, dapat kusang loob. Hindi ka napipilitan. 2 Corinthians chapter 9, verse 7. Every man according as he purposeth in his heart, so let him give. Not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. Every time na gumagawa tayo ng mabuti sa simbahan, dapat nananagana, dapat handa, dapat may pagkukusa. Bakit ka magkukusa? Masaya ka kasi. Mahal ng Diyos ang mga taong masayang magbigay.
Beloved, at you forgiven. Kahit hindi ka mahal ng minamahal mo, di bali, pag-giver ka naman, mahal ka ng Diyos. At pag minahal ka ng Diyos, alam mo na yan. Bibigyan ka ng Diyos na nagmamahal sa'yo. Siyempre, mamahalin ka ng mga kapatiran. Pag mga ganyang usapan, contour ka kayo, ha? So, marami pang bagay na hindi ko na-discuss sa tatlong sunod-sunod natin pangalan about stewardship. Pero isa lang ang napansin ko. Naituon natin ang lahat ng atensyon natin sa Diyos. Hindi natin ginagawa ang mga bagay na ito para lang to gain, para makakuha ng mga bagay sa mga na tumakas ang ating offering, kundi sa lahat ng bagay, maluwalhati natin ng Diyos. That is our purpose. Ipanalangin niyo mga kapatid na maging mabisa ito na tumimo sa puso ng bawat mga kapatid na nandito. Sapagkat ang unang makikinabang kung ikaw ay susunod sa salita ng Diyos, ikaw din mismo. Apa sa iyo ang proteksyon ng Diyos, pakikisama ng Diyos, ang Diyos magiging buhay sa buhay mo. Mga kapatid na nahihirapan sa buhay na ito, huwag kayo mawala ng pag-asa sa Panginoon. Yung mga walang kakayanan mag-aral, maghanap ng opportunity na matuto ng mga skills upang magamit niyo sa inyong mga paghahanap buhay at sa ganun masuplayan ninyo ang pangailangan ng inyong pamilya at tulungan ninyo ang gawain ng Diyos. Kayong mga nagsisipag-aral, huwag muna kayo man-chicks. Paasan yung mga grade nyo. Kasi ngayon tinutulungan kayo, dala-dala nyo ang pagtitiwala ng mga nagpapaharal sa inyo. Tapos ibibigay mong grade 75. Buti sana kung 75, minsan nagbibigay ka pa na 68. Kung ganyan tayo ng ganyan, darating ko pa na kung sino magtitiwala sa'yo. Magtitiwala. Meron tayong kakayanang pinanggap sa Diyos. Hindi tayo kawawa sa daigdig na doon. Noong isang gabi, ako matapos. May binatan na pumunta. Pastor, sa'yo na lang ako. Sagot ko naman, pasensya na, taken na ako eh. Sabi niya, Pastor, sa'yo na lang ako. Sabi ko, bakit? Pastor, kawawa naman ko siya po eh. Kawawa naman ako. Sabi ko sa kanya, kung hindi ka nakagawa ng problema sa pinanggalingan mo, naiisip mo bang bumalik dito? Naiisip mo bang ang Diyos? Alam mo, gusto kita tulungan. Gusto ko dito ka. Kaso ganito eh. Gusto ko maayos ang lahat. Gusto ko matutunan mo na huwag mong gagamitin yung awa ng ibang tao para pakinabangan mo sila. Huwag mo makaawa ka, para maawa naman ito, tulungan natin. Nung bata ka pa, pwede yan. Kasi alam natin na wala kang magagawa. Yung asong pilay nga. Nakita mong pilay, ginagamot natin minsan. Pwede din naman natin aso. Nakita ka ng puting. Inuwi mo pa sa bahay. Pinainom mo ng gatas.
Pero alam mo, lumaki ka ng ganyan, hindi mo inayos ang buhay mo. Pinagkatiwalaan ka ng Diyos na ilang beses, inapuso mo ang pagtitiwala ng Diyos. At ngayon, mukha kang pusapos, mukha kang mahirap, sasabihin mo, kawawa ka naman. He had showed thee, O man, what is good. Ipinakita sa iyo, o tao, kung anong mabuti at anong hinahanap sa iyo ng Diyos. Gumawa ka ng tama. Do justly. Magpakita kami naman ng awa sa kapwa-tao, hindi yung ikaw ang gusto mong kinakaawahan ka. Darating naman sa punto ng buhay mo na magpapakita kami ng awa sa iba. At lalakad ka lagi na may kababaang loob sa Diyos. And to walk humbly with thy God. Yan ang pagiging katiwala sa lahat ng mabuti na pinakita sa atin ng Diyos. Tulungan tayo ng Panginoon. Let us pray. Panginoon, salamat. Because you're a great God, you're a wonderful Savior. Walang mga bagay na tinanggap namin na hindi galing sa iyo. Wala kaming bagay na kayang ibigay sa iyo na hindi galing sa iyo. All the abilities, all the skills, all the talents, nandito ito with a purpose. So help your people to understand your will. Tulungan ng mga tao ng Panginoon. Lalong magmahal sa iyo. Dalhin mo ang mga anak mo palagi. Isang maayos na pamumuhay, banal na pamumuhay. Gawin mo silang magiging mga katiwala ng lahat ng iyong mga pangako. Sapagkat, Panginoon, alam namin hindi mo papabayaan ang mga anak mo. Meron kang mabuting layunin sa bawat isa. So I pray, Lord, please, sa pamagitan naman ng mga salitang ito, ang mga anak mo ay matuto at makita ang katunayan ng mga pangako mo sa sino mang tutupad ng salitang ito. Tapat patutuong mga salitang ito. Pagyamanin mo mga anak mo na nakita mong karapat-dapat pagtiwalaan. Itama mo rin ang puso at motibo ng bawat isa na nais mong pagpalain, ngunit meron pang dapat matutunan sa iyo. Pakawarin mo po kami sa mga pagkakasala at minsan kami po ay nagiging pabaya sa mga bagay na pinagkatiwala mo sa amin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus, aming Diyos sa tagapagligtas. Amen. Tumayo po tayo.